Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po sa inyo ng karunungan din po. Nandito po ako sa gwardiya, nagagwardya po ako sa gabi. Duty ko po ngayon po sa gabi po. Kaya sinasamantalan ko po dito po na magbabagi po ako ng karunungan din po sa inyo. Ang isisir ko po sa inyo ay orasyon para malikmata po. O hindi lang malikmata kundi para hindi ka makita ng iyong kaaway. Masalo kong magagamit po sa pangkumbati po. O kung kayo po ay nanggagamot, magagamit niyo po ito. Ito po yung ginagamit ko po sa panggamutan. Kaya isisir ko po sa inyo para may magamit po kayo. Sisira po kayo kung madilim na po kasi solar lamang po yung ilaw ko po dito. Dito po ako nagagorya po. Kaya pasensya na po kayo kung halimbawa po ngayon lang ko po nakapag-vlog na po kay nagagorya po ako, napupuyat po sa gabi. Minsan kung may magpapagamot di ko na nasikaso kasi napupuyat ako pang gabi. Ang pasok ko po dito po ay 8 to 6 ng umaga. Sa gabi, umpisa po ako ng 8 to 6 ng umaga po. Magtatapos po ng umaga 6 AM. Nagtataka po kayo siguro kung may tadaan. Nagbarya pa ako sa gabi. Ang isisir ko po sa inyo ay orasyon para tagabulag o malikmata. Para hindi po kayo makakita ng inyong kaaway o kalaban po. Gamitin nyo lamang po ito sa tamang pamaraan na hindi po abusuin para hindi kayo maano. Kasi napakalakas pong orasyon na to. Narito pong orasyon po. Maria Sumati. Sumati Maria. Maria Sumati. Isang bisis lamang po sa akin, tapos lagyan niyo po ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Yan lamang po. Maraming salamat po. Sana paki-follow, like, and share po, paki-subscribe po. Maraming salamat po.